Sa video na to, ipapakita ko sa iyo kung paano mag-purchase ng domain name which is your web address para sa website mo. So stay tuned. You're watching Alan Online TV. Now your host, Alan De Leon. Hi, ako nga pala si Alan De Leon and welcome sa Alan Online TV. If you're new to my channel, then may gusto akong ibigay sa iyo na free ebook entitled The Top 5 Free Tools for YouTube Live Streamers. Ang kailangan mo lang gawin ay i-click yung link dyan sa description. Pwede rin dito sa www.alandeleon.com/top5freetools or pwede mo rin i-click yung link dyan sa may YouTube channel art banner ko. I-click mo lang, provide your name and email address para mapadala ko sa iyo kaagad. Kung gusto mong magkaroon ng website for your business or para sa sarili mo, personal website mo or branding website if you're a social media influencer, then dalawa lang ang kailangan mo. Number one, yung tinatawag na domain name which is your web address. A good example is www.youtube.com. And yung hosting, ito mismo yung website. Diba? Pag i-click mo yung www.youtube.com, pupunta ka na sa website ni YouTube, makikita mo na yung mga videos, mga graphics, etc. So yun yung hosting. But I won't talk about hosting in this video kasi sa ibang video tutorial na lang yon. For this video, papakita ko lang sa inyo kung paano mag-purchase ng domain name yung web address mo. Actually, itong video tutorial na to is actual kasi nag-purchase ako ng aking sarili kong domain name which is yung www.alandeleon.com. So, ito yon, ni-record ko siya para alam niyo kung paano mag-purchase ng domain name. So, if you're ready, why don't we head over sa computer screen ko para masimulan natin at mapakita ko sa inyo. You ready? Come on! Let's go! Here we are sa computer screen ko. Ipapakita ko sa iyo kung paano mag-purchase ng domain name or yung web address mo para sa yung website. So, follow my cursor. Dito tayo bibili ng domain name sa namecheap.com. Enter natin. So, first thing natin gagawin is we'll check kung available yung domain name. So, ako, domain name ko na lang is, of course, my name, which is alandeleon.com. So, click natin yung search. I hope it's available. Okay, ayun. So may check, ibig sabihin available siya. So it's $8.98 per year. So almost $9 per year siya. So affordable siya. Ang maganda sa Namecheap is aside na affordable na siya, meron pa ritong promo code ito, itong newcom 598. Copy na natin yan. So, gamitin natin mamaya para bumaba pa ito. Itong 8.98. I think magiging 5.98. So, sayang din, di ba? Actually, nakuha ko na itong domain name na ito sa isa pang provider which is si GoDaddy. So, naisipan ko mag-switch dito sa Namecheap kasi from the name itself, cheap, ibig sabihin mas affordable. Okay, so kung gusto mong hindi .com at gusto mo halimbawa alandeleon.net, syempre iba yung price, alandeleon.org, pero ang suggestion ko i.com mo na lang kasi yan yung talagang kilala pagdating sa domain name or sa mga website name, .com talaga. So i-add to cart na natin to. Click add to cart. Click natin tong check out. Okay. So, kung makikita nyo guys, remove ko muna to kasi naka-automatic na. Copyin lang natin. Remove lang natin. Okay. Remove. Pag hindi ko siya nilagyan ng promo code, so ang babayaran ko is 9.16. Naging 9.16 kasi meron ba tayong may add-on tayong binayaran na 18 cents itong ICANN fee. Ano ba itong ICANN fee? Sabi, the Internet Corporation for Assigned Names and Numbers, ICANN charges a mandatory annual fee of, okay, mura lang naman, so okay lang yun. Okay, so ang ginawa ko rito is, pina-auto-renew ko siya. So, 1 year. 1 year ko gagamitin yung domain name na to, and if kung gusto kong ituloy pa, para wag ko makalimutan, in-auto-renew ko siya. Alright? At ang gusto ko rito sa Namecheap is free yung kanyang domain privacy. So, 1 year siya. So, nakalagay free forever. So, ano ibig sabihin nitong domain privacy? Anong benefit nito? Privacy protection service that hides your personal info in the public who is database, keeps your data safe, and helps to avoid spam. Now, free forever. So, at least, diba? Free yung domain privacy. Sa GoDaddy, hindi yan free. Babayaran mo yan. Kaya dito ako nag-switch sa
Namecheap. Now, maganda, katulad na sabi ko, pag ilalagay ko yung promo code ko dito, there you go, at i-apply ko, then naging $6.16. So, parang magkano yun? Tingnan nga natin. Calculator. Oops, sorry. So, kung $6.16 times, sabihin natin 50 pesos na lang. So, nasa 308 lang. Per year na yan. So, isang taon mo nagagamitin yan. Alright? So, guys, ang pinapakita ko lang dito is kung paano mag-purchase ng domain name or yung web address mo. So, meron pa rito mga add-ons to improve your site katulad ng SSL. Importante yan. So, siguro next ko na lang i-discuss kung ano ito kasi may mga technicalities pa kung paano gawin to. So, for now, pakita ko lang kung paano mag-purchase ng domain name. Itong SSL is for security purposes yan. So, since eto na, review lang natin. So, alandeleon.com. Okay. Alright. Okay, saka na natin yan tingnan. Okay. Then, sige, confirm na natin yung order. Click natin yung confirm order. So, guys, nakagawa na ako ng account dito. Madali lang namang gumawa ng account sa Namecheap para ka lang nag-sign up sa isang Facebook account or YouTube account. So, okay, click na natin itong continue. Okay, domain privacy service ensures that your personal info does not show up into who is it. Make sure naka-check po yan. Click natin itong continue. So, ito, magbabayad lang tayo. So, input ko na rito yung aking payment. Everything looks okay. So, click na natin itong continue. Okay, so okay na to. So, click natin itong pay now. We are processing your order. So, wait lang natin. Thank you for your purchase. Your order placed on December 24. Okay, it's complete. Use the order number if you contact our support. All right. So, na-register na natin ang ating domain which is alandeleon.com. So, anong next step? Ang next step is tingnan natin itong manage. Click natin itong manage. alandeleon.com. So, nandito siya. So, it's active. So, sa December 25, 2022 siya mag-expire. So, mag-auto-renew yan. So, in another video, siguro papakita ko rin sa inyo kung paano mag-purchase ng private email. Ayan. So, that's a separate thing. So, kailangan nating bumili para at least yung email natin is kapareho ng ating domain name which is katulad to alandeleon.com. So, yung email natin, ganun din. Pareho sila. Alright, so puntahan muna natin yung email ko. Importante ito, tong immediate verification required for your domain. Huwag niyong kakalimutan to. Kinakailangan ninyo ito i-click. Sabi dito sa baba, click here to verify your email address. Importante yan. So, i-click po natin. Registered email address successfully verified. Sabi niya, your site will automatically activate or reactivate usually within 24 to 48 hours itong alandeleon.com. Pero usually, wala pang 24 hours na activate na yan. So, ganun lang kadali bumili ng domain name sa Namecheap. Ngayon meron ka ng domain name, ang next step natin is to purchase a professional business email. Don't worry, mura lang naman to. Kung mura yung domain name, mura din ang professional business email. Then, after nyan, i-connect na natin yung domain name mo sa mismong hosting or website mo. Kaya, make sure to subscribe para kapag na-upload ko na at na-release ko na itong mga new video tutorials na to, then kaagad kang mai-inform. So, habang naghihintay, panoorin mo muna itong dalawang videos na to na nasa screen. Yep, yung mga videos na yan. And I'll see you on one of those videos. Stay safe, everybody, and God bless. Thank you for watching Alan Online TV. Make sure to like this video, write a comment, and don't forget to subscribe. See you in our next video episode.